Malapit na naman ang Pasko mga kasangkay at siguradong marami na naman sa atin ang gagamit ng mga credit card at debit card para sa iba't ibang transaksyon na gagawin natin ngayong Kapaskuhan. Pero napansin nyo rin ba yung logo ng Visa at Mastercard sa baba ng mga credit card at debit card natin? Bagamat matagal na nating nakikita at naririnig ang Visa at Mastercard ay siguradong marami ang di nakakaalam kung saan to nanggaling at bakit to ginagamit ng mga bangko. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, aalamin natin kung paano nagsimula ang Visa at Mastercard pati na rin ang kasaysayan ng mga credit card. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Hindi natin maitatanggi ang ginhawang dala ng mga credit card lalo na at pwedeng gamitin tong pambayad kahit wala kang dalang cash. Pero saan ba nanggaling ang ideya nito at paano to nagsimula? Hindi pa man naimbento ang mga perang papel ay gumagamit na ng sistema ng pautang ang mga sinaunang tao nun. Halimbawa na lang sa Mesopotamia, mahigit 5,000 taon na ang nakalipas ay isinulat at itinala nila ang mga utang nila gamit ang mga clay tablet. Noong late 1800s ay gumamit ang mga tao sa Amerika ng mga tinatawag na credit coins na may nakalagay na account number. Ibinigay ito ng mga merchant sa mga customer nila na pwedeng gamitin kapag gusto nilang utangin yung mga pinamili nila. Nasundan to ng mga charge plates noong early 1900s na parang dog tag kung saan nakalagay ang pangalan at address ng mga customer. Naimbento naman ang credit card noong 1950 nang inilunsad ang Diners Club na itinatag ni Frank McNamara. Ayon sa mga kwento, nagsimula raw ang ideya ng credit card nang minsan ay nakalimutan ni McNamara ang kanyang wallet habang nasa isang business dinner noong 1949. At para maiwasang maghugas ng mga plato ay kumuha siya ng isang papel at pinirmahan to. Nakalagay sa papel na nangangako siyang babalik kinabukasan para bayaran ang utang. Dito naisip ni McNamara na mas maganda sana kung may paraan na makapagbayad ang mga customer kahit na walang dalang cash. Nang sumunod na araw ay bumalik siya sa restaurant para bayaran ng cash ang kanyang utang. Kumain uli siya pero imbis na magbayad ng cash ay nagbayad siya gamit ang isang karton na charge card na may pirma niya. At ito nga ang sinasabi ng mga historian na simula ng modernong credit card. Di nagtagal ay sinimula ni McNamara kasama ang kanyang attorney na si Ralph Schneider ang Diners Club International. Nagsimula ang Diners Club na meron lang 200 miyembro na karamihan ay pamilya at kaibigan ni McNamara. Binigyan ng cardboard card ang mga miyembro nito na pwedeng gamiting pambayad sa 27 restaurant sa New York. Pero dahil sa kasikatan ng card ay nag-expand pa ang mga pwedeng paggamitan nito gaya ng mga hotel, car rental at mga flower shops. Ang Diners Club card ang kauna-unahang charge card na tinanggap sa maraming establishmento. Mula sa 200 orihinal na miyembro nito ay nagkaroon na ng 20,000 miyembro ang Diners Club sa pagtatapos ng 1950. Ngayon ay nag-ooperate pa rin ang Diners Club International sa 59 na bansa sa buong mundo. Noong 1951 ay ipinakilala ng Franklin National Bank sa Amerika ang kauna-unahang charge card na galing sa isang bangko. Dahil sa tagumpay nito ay ginaya to ng ibang bangko na nag-issue rin ng mga sarili nilang charge card. Hindi gaya ng mga credit card ngayon, ang mga charge card ay walang revolving balance at minimum payment, kaya kailangang bayaran to ng buo sa pagtatapos ng buwan. Ang kagandahan lang dito ay wala tong interes. Limitado lang din ang mga charge card na to dahil maaari lang tong gamitin sa mga lugar na nasasakupan ng nag-isyong bangko. Nagbago to noong 1958 nang ipinakilala ng Bank of America ang Bank AmeriCard. Ito ang kauna-unahang modernong credit card na merong revolving balance, minimum payment at interest. Nagtagumpay ang Bank of America na solusyonan ang mga naging problema ng mga nauna sa kanilang nag-offer ng credit card. Noon ay ayaw gumamit ng mga consumer ng credit card na konting merchant lang ang tumatanggap, samantalang yung mga merchant naman ay hindi tumatanggap ng mga card na konti lang ang gumagamit. At dahil sa dami ng gumagamit ng Bank AmeriCard sa California ay nakumbinsi ng bangko ang mga merchant na tanggapin to.
At para mas palawakin pa to ay nagdesisyon ang Bank of America na i-license to sa iba pang mga bangko sa United States. At dahil sa kasikatan ng Bank AmeriCard ay maraming bangko sa Amerika ang nagbayad para gamitin to. Hindi nagtagal ay inilicense na rin ang Bank AmeriCard sa labas ng US gamit ang ibang pangalan depende sa bansa gaya ng Chargex sa Canada, Carte Bleue sa France, Sumitomo Card sa Japan at Barclay Card sa UK. Noong 1966, para tapatan ang Bank AmeriCard ay nagsanib puwersa ang isang grupo ng mga bangko para itatag ang Interbank Card Association. Matapos lang ang isang taon ay meron ng 150 miyembro ang Interbank. Nang simula ay naging problema ang national branding dahil kanya-kanya ng disenyo ang mga bangko sa mga ini-issue nila na Interbank Card. Kaya noong 1969, para mas magkaroon ng brand awareness, ay gumawa ng bagong national brand ang Interbank na tinawag nilang MasterCharge. Dahil sa dami ng mga malalaking bangko na kasali sa MasterCharge ay naging mabilis ang paglaki nito. At gaya ng Bank AmeriCard ay nag-expand din to sa labas ng US. Unang pinasok ng MasterCharge ang European market nang nakipag-partner to sa Eurocard noong 1968. Sa parehong taon ay nakipag-partner din to sa Bangko Nacional ng Mexico at sa ilang bangko sa Japan. At dahil sa patuloy na paglaki ng MasterCharge ay ito ang naging pinakamahigpit na kalaban ng Bank AmeriCard. Bank AmeriCard at MasterCharge ang naging dalawa sa pinakamalaking credit card sa Amerika. Bagamat pareho lang ang inaalok na serbisyo ay magkaiba ang nagpapatakbo sa dalawa. Ang Bank AmeriCard ay pinapatakbo ng isang bangko na Bank of America samantalang ang MasterCharge naman ay pinapatakbo ng grupo ng mga bangko. At dahil halos walang kakumpetensya ang dalawa ay walang nagawa ang ibang bangko kundi sumali sa isa sa kanila. Noong 1970 ay binitawan ng Bank of America ang Bank AmeriCard at ibinigay ang kontrol dito sa mga kapartner na bangko. Ang grupo ng mga bangko na to ay nagtatag ng isang korporasyon na tinawag nilang National Bank AmeriCard Incorporated at napunta sa kanila ang kontrol sa Bank AmeriCard. Kaya gaya ng kalabang MasterCharge ay pinatakbo na rin ang Bank AmeriCard ng grupo ng mga bangko. Nagkaroon din ng problema sa international operation ng Bank AmeriCard dahil ang ibang bansa na gumagamit nito ay alangan na mag-issue ng card na may kaugnayan sa Bank of America. Kaya noong 1976, ang Bank AmeriCard kasama ang iba pa nitong mga international licensee ay pinagsama sa isang bagong pangalan na Visa. Napili ang pangalang Visa dahil madali itong tandaan at banggitin sa kahit ano pa mang lingwahe. Makalipas ang 3 taon ay pinalitan naman ang pangalan ng MasterCharge sa Mastercard na ayon sa iba ay bilang sagot sa bagong pangalan ng kalaban nito na Visa. Isa pang dahilan ay gusto nilang tanggalin ang salitang charge sa pangalan nila dahil baka isipin ng mga tao na charge card lang ang inaalok nila. At mula nga noon ay Visa at Mastercard na ang naging dalawa sa pinakamalaki at pinakakilalang pangalan pagdating sa credit card. Pero ano ba ang pinagkaiba ng Visa at Mastercard? Paano sila kumikita at ano ang mas magandang gamitin sa dalawa? Sa matagal na panahon ay Visa at Mastercard ang mga pinakamalaking card payment network sa buong mundo. Nalampasan lang sila ng UnionPay ng China noong 2015. Pero sa labas ng China ay Visa at Mastercard pa rin ang ginagamit ng marami. Sa pagitan ng dalawa ay mas malaki pa rin ang lamang ng Visa kumpara sa Mastercard pagdating sa kita at nagagawang transaksyon. Noong 2023 ay umabot ng mahigit $17 billion ang kabuoang kinita ng Visa samantalang nasa $11 billion naman ang Mastercard. Pero paano nga ba kumikita ang Visa at Mastercard? Well, isa sa dapat dating tandaan mga kasangkay ay hindi Visa at Mastercard ang nag-i-issue ng mga credit card o debit card sa atin, kundi yung mga bangko na kapartner nila. Ang Visa at Mastercard ay mga payment network lang na nagpa-process ng mga transaksyon natin. Parang sila yung nagsisilbing middleman sa pagitan ng mga merchant at mga bangko. Sa tuwing gagamitin natin yung mga card natin na Visa at Mastercard ay kumukuha sila ng tinatawag na assessment fee na naglalaro sa 0.15% ng card transaction. Maliit lang to kung tutuusin. Pero sa dami ng transaction na ginagawa araw-araw sa buong mundo gamit ang Visa at Mastercard ay hindi na nakakapagtaka na umaabot sa $1 bilyong ang kinikita ng dalawa.
Gaya na lang nung 2023 na umabot ng 212 billion transactions ang naprocess ng Visa na nagkakahalaga ng $14.8 trillion. Ngayon, para naman sa madalas na naitatanong kung ano nga ba yung mas magandang piliin na card, Visa ba o Mastercard? Well, sa totoo lang mga kasangkay ay wala naman talagang pinagkaiba kung Visa o Mastercard man ang piliin ninyo dahil pareho lang silang payment network. Ang mga bangko pa rin ang nagdidesisyon sa mga fee at interest rates pati na rin yung mga perks at benefits na ibinibigay nila sa mga customer. Kaya nakadepende pa rin yan sa bangko kung gusto nyo ba yung mga ino-offer nila, mapa-Visa man yan o Mastercard. Pero sa mga napapanood ko, ang kadalasang advice nila ay mas maganda raw kung parehong meron kayong card na Visa at Mastercard. Dahil may mga pagkakataon daw na Visa o Mastercard lang ang tinatanggap sa ibang mga establishment. Pero sa totoo lang mga kasangkay ay wala akong credit card kaya di ko rin alam kung ano yung mga bangko na maganda yung mga ino-offer na perks at benefits. Pero hindi lang naman sa credit card ginagamit yung Visa at Mastercard dahil malamang na may makikita rin kayong logo ng Visa at Mastercard sa mga debit card ninyo. Kayo ba mga kasangkay, may mga credit card ba kayo? Ano yung mga paborito nyong perks at benefits nito? May mga napansin ba kayong pinagkaiba sa mga card ng Visa at Mastercard? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Visa at Mastercard? Paki-share naman ng mga kwentong Visa at Mastercard ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. At dahil nalalapit na ang Pasko at pagtatapos ng taon ay gusto ko lang kayong pasalamatan sa patuloy na panonood at pagsuporta sa channel. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Maraming salamat at maligayang Pasko sa inyong lahat.